Papakulong talaga kita. Mabayaran mo o hindi yung pera. Salamat ka talaga, mabait na nanay ko. Kung hindi lang ako sinabihan ni mama, itutuloy ko lahat ng kaso sa'yo. Alam mo, hindi mo kasi alam yung trauma binibigay mo sa iba eh. Puro kasi iniisip mo, ikaw. Minahal ka na nga, tas ganyan pa ginawa mo. Sabi nga na nga ng iba eh, bulag ka ba? Ala na bang iba? Alam mo namang hindi ko pinasin yung mga ganun dati, tas ganyan pa. Sir, anong masasabi mo? Kasi sa kabila ng ginawa mong pananakit, panbubugpog, paggamit dun sa mga bata na walang kamalay-malay, pero ito pa rin si Ma'am Nika. Salamat. Kahit na umabot tayo sa ganito. Hindi pa naman kita pinapatawad, di lang kita ikukulong. Utang na loob, bayaran mo yung pera ko. Pinaghirapan ko yung sa event. Nandito ako, kaya humarap ako dito. Tigilan mo yung paninira mo sa akin ha. Hindi, wala na. Stop. Kaya importante talaga na nire-research natin ang background ng ating magiging jowa. Dapat malaman natin ang kanyang family, friends, values, and career para malaman natin kung tama siya para sa atin. Kaya importante talaga na tinuturang interpersonal relationship sa ating mga basic education pa lamang para matutunan ng ating mga mamamayan kung paano maging isang high-value individual at makahanap din ng isang high-value partner para sa buhay nila. Dahil ito yung pinaka-importanting desisyon na ginagawa ng isang tao sa kanilang buhay. Yan ang isa sa mga isusulong na Ilocano Defenders Party List number 55 sa balota.